So what's up guys, magandang umaga Bicolandia. Sheesh. Yun guys, nandito naman tayo sa Albay. At syempre di sa atin nagpapakita ngayon ng mayon kasi maulan. Ganda dito talaga sa Albay ang kalsada. Chill ride din ang takbo mo. At mag-renew tayo guys ng ating passport sa DFA Legazpi. Napakasolid ng kalsada dito eh. Mga big bike kanina ang bibilis. Siyan guys, yung mga gusto mag-renew ng passport sa DFA Legazpi kayo pupunta. Napakalaya nga, gaya pa ko ng Camarines Sur puntang DFA Legazpi. Kaya yun, yan naman yung mga big bike no, sa likodan ko. Ride safe. Yan mga BMW guys oh. Dami nila oh. Yan, siguro may meeting sila guys. Oh. Dami talaga nagra-rides dito pa ano, pa ganito. Mga big bike. Dasima yun oh, hindi nagpakita. Yan guys, touchdown Ligao. Sa wakas nasa kalahati na tayo. Ganda dito sa Ligao City. Kailangan makarating tayo ng DFA bago umaga 1 PM kasi yun ang schedule natin guys. Napakasarap mag-rides talaga dito sa ano, Albay. Sunod dito ang Ligao, Kamaligatan sunod dito eh. Daming pinapagawang kalsada lang dito sa Ligao. Yung mga biyahe dito, mga jeep sa Albay guys. Nagawa din ng tulay. Ito, ang gandang tulay dito. Nagawa na siya. Ganda ng agos ng tubig oh.